Good afternoon mga ka-live. For today's video no, may ipapakita lang ako sa inyo na dito tayo ngayon sa sa ilog. May ipapakita ako sa inyo, siguradong mamangha kayo. Tara, baba tayo. Ngayon, kung nakikita niyo yan, may dito oh. Ano tawag yan sa inyo? Dito sa amin kasi sandayong yan sandayong. Hapon na kasi ngayon, pag umaga dito, maraming naglalaba, maraming naliligo. So dito sa bukid talaga, unlimited yung tubig, malinis pa, walang bayad, libre ang tubig sa bukid. So ayan o, ang linis ng tubig, mga ka-live. Ang linaw. Dito sa bukid talagang unlimited yung tubig. Libre pa, walang bayad. Ang lakas ng tubig. Pag dito, ngayon kasi mga alas 4 na ng hapon. Pag umaga dito, tanghali, maraming naliligo, maraming naglalaba. Tingnan natin yung isa dun sa kabila. Mayroon dito. Ito, mayroon pa dito. Yan o. Yan. Galing yung dun sa malamig. Malinis o. Sobrang linis. So, mayroon pa dito sa unahan. Dito, mayroon din dito. Oh, unlimited yung tubig. Nasa lang ito mga ka-live, gilid ng ilog. Ang ilog kasi dito. Sobrang linaw ng tubig oh. Ang linaw ng tubig, libre pa. Ha? Sa gilid lang kasi ito ng ilog. Dito pag umaga, tanghali, ang daming dito, ang daming tao. Ang daming tao dito naliligo, naglalaba kasi hindi mainit dito nasa ilalim ng puno. Yan. Ang pinakamalakas dito. Yan, medyo hindi masyado malakas pero ang linis ng tubig, promise kung nakikita nyo lang sa personal. Ganito kaganda sa bukid. Ha? Malamig? Ang linaw ng tubig. Malamig na. Walang halong chemical yung tubig dito. Dito yung pinakamalakas. Malakas yung tubig. Yung dalawa doon, medyo mahina. Mayroong isa dito pang tubig lang. Doon, medyo maliit. So hanggang dito lang itong video natin mga ka-live. Sa mga hindi pa nakapalo sa page natin, pag-ipalo Life Moto Buhay Bukid. Saka sa YouTube channel natin, Life Moto. Okay? Hanggang dito na lang.